Nakita kong isang babae. Nabaan po siya at nasisira. Hey guys! Welcome back to our channel. It's me, Mariella. And Lawrence! So for today's video guys is mag-unbox po tayo ng mga vlogging accessories for beginners. So, ito guys, isa po from Lazada. And then sa Shopee! Ano kaya yan? Baka pagkain. Okay, ayaw Yun. So, ito ho yung magical. Ito pala guys, pang Catriona Gray. Ginagawa mo? Binili namin to guys sa sa mall. Sa Mura lang to guys. Town Mall. Tower Mall. Tower So Mall? ito guys, muna is tripod. Oh. Mura lang guys. Yung link netong mga to guys is nasa description box. Tingnan nyo na lang po guys kung interested kayo. Murahita lang to guys mga to. Lang, kunin natin. Ayaw maglabas. Ayaw maglabas natin. Excited na ako. Ano kaya yung itsura niyan? Meron pong guys. Nahabaan na to guys. Yun! Yay! Wow, no way. May ganyan Guys, tayo. nahabaan na siya. Tapos nag-ako ganyan na siya guys. Yan, gano'n ba to? Yay! Ay! Wait lang. Magkano nga po ito, mami? So, yan. Ganyan na siya kahaba. Ba't natatanggal? Ano ba yan? Joke. Ano ba yan natatanggal? Ano yan? Sila. So, yan guys. Ganyan lang siya guys. Sila. Okay, natatanggal. Ewan ko ba't natatanggal. Basta yan guys. Yun na nga po guys. Nakakasad po kasi yan po wala po siyang tornilyo. Yes. Yan po. Wala po siyang tornilyo. Kagaya po ng iba. Kaya papalagyan na lang po namin siya ng tornilyo po sa lolo ko. Yan. Pero eto po, 149 lang po siya. Kaya not bad po sa price. And nabaan po siya. Ito po kung gano'n siya kahaba. Ito rin po. Yan. Nakabaan po siya ng super. Nabaan po siya at nasisira. Mahaba po siya. Set up muna natin. Okay na po guys. Ganyan po yung itsura niya. Sobrang mahaba po siya, tapos not bad for only 149 pesos. Next po is, meron pa po dito. Ano ito, Lawrence? Bubbles! Ayan guys. Mahilig po ba kayo sa bubble wrap? Ayan. Silang gaganon ho yan ah. So, ito po is Gorilla Pad. Dito po nilalagay yung mga grapa. Ito ho. Ganito ko lang po. Pag kunyari po, mag-ano lang kayo. Vlog. Ang ganda po. Ito meron po din yung po siyang example. ganito. May ganito po. Ayan, may ganito rin po siya. Hello guys, it's me, Mariella. And then, yan po. Andito lang po ako. Yan si Lawrence. Vlog po kami. Ayan po guys, ito po yung Stand. So, yan po. Ang ganda. Maganda guys. Pwede Pwede lang rin po. stretchable guys siya. Kaging ganun siya. So, yun po. Next po is dito po tayo sa Lazada. Zara! My favorite. So, ito po is What store? ano po yung store neto? Asan na po ba yun? Lazada. Lazada. No. Lazada. May ganun. May store yan. Anong pangalan ng ano? Store is So guys, One Gadget. one So, gadget one lang. gadget po. Yan. One gadget. Isa. One gadget, isang nakalagay lang. One. One. Yeah. One. One gadget po yung ano na yun. Sold by One Gadget. And medyo mahal to guys kasi 940 pesos po siya. So, Pero ayun yung mura na nakita kasi may mga mas expensive. The magical. Like 1,000, 1,500, 1,800. Mura na yan. Yung 940. Yee! So, titignan mo ngayon yung quality. Charan! Ina-try po namin to. Charan! Anong tawag nga dyan? BOYA? BOYA, ano yan? BOYA po. Universal Card
Android microphone. Famous yan eh. Famous yan sa mga new vloggers, diba, Nak? Opo. Famous YouTuber. Pang ano po to pag kunyari Mga po, must-have yan. pag mahangin po, hindi niya makaano yung hangin. Anong favorite YouTuber mo? Ha? Ako si Lloyd. Dennis. At si Pope. Si Lloyd po. So yan po, medyo Lloyd. mahirap siya buksan. Secured po siya. Hihihi. Testing po namin. So yan po siya. Ano yung microphone? 940 po. Oh, no way, guys! So buksan na natin. My wish! Hey! Di ba parang microphone yan, te? Microphone natin. Eh, Ay, nasira yung box. Sirayan na namin po yung box. Ang hirap po buksan. Yan. Don't try this. Don't try this at home. Yee! Ano siya? Oh, mali pa lang. Yay! Baliktad! So, yan po siya. Ito po yung mismo mic. Yan. Hello, Joe. Tapos ito po, ito yung mga ano niya. Accessories. Accessories niya po. Magkano yan? Meron pong lalagyan. Of course, guys! Lalagyan po ng accessories na po ata. Or lalagyan ng mic. Yan. So, yan po. Itatry po namin to. Sa laptop. So, yun guys. Magbabalik po kami. Guys, so, ito po yung itetest po natin pag walang mic. So, ito po yung sound niya. So, guys, now po i-connect natin siya. Connected. So, ito na po yung sound niya. Yan. Yan na po yung sound niya. Hey guys, so ito na po yung sound niya po pag wala pong pag may mic po. Yan. So yan po guys, yung sound niya. Yan. Maraming salamat po sa pagsuporta sa amin. Please like this video and subscribe to our channel. So yun lang guys. Bye guys. We love you all. Mwah. Hey guys! It's me, Mariella. And Rollins. Lawrence. Wala. Lawrence. Hey guys! It's me. Ulit. Hey guys! Welcome back to our channel. It's me, Mariella. And Lawrence. So for today's video guys is mag-unbox po tayo ng mga YouTube accessories. Ito po from Lazada. YouTube accessories. Hey guys. 1, 2, 3. So,